guys! Welcome to my channel! Hey guys! From the land of... Ang iyong vlog, ayaw na. Hi guys! So, summer na at in season na rin ang ating favorite na mango. Lalong-lalo na sa Pilipinas. So today, I'm going to share to you my mango sago and coconut milk with mango coulis. So napaka-refreshing niya. At syempre, gumawa ako ng dalawang version, which is ang ating regular and of course, ang aking low-carb version. So halos pareho lang sila ng process kung paano ginawa. Ang kaibahan lang, gumamit ako ng chia instead of sago. I also use a natural sweetener or sugar replacement para less sugar. So I use erythritol for this recipe. So let's start.
So, titikman din natin ang ating mango sago with coconut milk. So, this is our mango coulis. And then, ito yung ating coconut milk with mango and sago. So, titikman din natin siya. Ang sarap ng coconut milk. So, ihalo natin yung sa ilalim para mag-combine yung kanilang lasa. Lasang-lasa yung mango at yung creaminess ng coconut milk. So, perfect. Napaka-refreshing ng kanyang lasa. Ang sarap ng sago niya. So, bawal pa ito sa akin, pero hindi ko mapinigilang tumikim. Buti na lang talaga gumamit ako ng sugar replacement. So, syempre, titikman ko ang aking local version gamit ang chia seed. So, syempre, hindi naman pwedeng sila lang kakain, di ba? So, halos yung texture niya, same lang with the sago. Pero syempre, mas healthy version ng ating chia. Tingnan natin pag kinain na natin. Hindi ko muna lalagyan ng mango. Alam mo, pag nakapikit ka at di mo alam na chia, iisipin mo na sago din siya. Promise, yung texture niya, tapos yung lambot, halos walang pinagkaiba sa sago. So, kung medyo nagda-diet ka at gusto mo ng ganito kasarap na dessert, I recommend using this recipe. So, ilalagay ko din yung recipe. Although, hindi ko na pinakita yung actual na paggawa because it is actually the same with the process of this regular mango sago. So, lalagyan na natin siya ng mango coulis. Tingnan natin kung mag-combine din na maganda siya together with chia. May gulay. Oh my gosh, ang sarap! Promise. Wala siyang pinagkaiba. So, yan, may enjoy ko pa rin talaga siya. Ang sarap niya, grabe. Perfect. Thank you guys for watching. Please don't forget to like and subscribe. And don't forget to hit the notification bell for more baking and cooking videos.